Arestado ang 35 anyos sa si Ryan Magdalita A. Bandong, residente kan Sampaloc, Metro Manila sa ginibong bypass operation sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur, mag-alas 8 ning aga kang Biyernes, Enero 20. Nakuha kang pinagsararong pwersa kang Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Provincial Police Drug Enforcement Group, Police Intervention Unit Camarines Sur, asin Pili Municipal Police Station sa posisyon ni Magdalita ang 10 kilong pigtutubudang shabu na may street value na 6.8 million pesos. And then one piece 500 peso bill with serial number indicated din po na on top ng budal money, and then one piece black Oppo cell phone. So the total confiscation of more or less 1,000 grams with DDB value of 6.8 million po, sir. Nasa kustodiya na kang otoridad ang sospek, maging ang mga na-recover na droga digdi. Continuous po yung ating campaign against dyan, and hindi po tayo tigil hanggat meron pa rin po tayong mga namomonitor at meron pa rin po tayong hindi pa rin po tumitigil na kababayan na patuloy pa rin po nagbebenta at gumagamit ng ipinagbabawal na drugs na ito, sir. Maampang ang sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal